balikan ko dito yung ano, mga halaman. Kasi nakakaawa ang itsura nila. Nakakaawa na. Ngayon lang kami sumilip dito. Oh my God. Wow, ang lalaki ng dahon ng giant maykanso. Grabe. Yun. Kunin mo nga yun, yung si King Anthurium. Ay, si King Anthurium. Pinutakte na. Pinutakte na. O, tingnan mo. Look at that. Tinubuan na ng mga ano. Ala, nakakaawa. Oh my God, nakakaawa. Paano si ano? Oh, tingnan mo naman yan. Ang ganda-ganda. Ala, anong nangyari kay Queen? Tumba na. Ang mga King and Queen napabayaan. What happened to them? Look at that. Let's go, guys. Ito rin, kailangan i-revive lahat dito. Hindi na asikaso. Nakakaawa sila. My God naman. Ay, ano naman ito? Anong nangyari dito? Look at this. Oh my God. Talaga namang pinabayaan. Grabe naman. Abandoned King. Anong nangyari kay King? Ba't di naasikaso? Nasaan ba ang mga alipores ng haring yan? Bakit wala nang ano? Pag-asikaso. Wawa naman. Tinubuan na. At si Queen naman, eto, bakit mo binunot? Natumba. Oh. Oh, Tumba si Queen eh. natumba? Ayun, inayos niya, natumba, na-outbalance na si Queen. Oh my God, ang haba-haba ng ano, oh, halos 1 meter, pero ganyan. Ganyan na, buslot-buslot. Butas-butas. Uy, mabaling yung new leaf niya. Ang ganda pa naman ng new leaf niya. Look at that. Natumba siya. Ayan. Naku, naabando na. Naabando na ng mga plants. Look at them. Look at this. Oh my God. See that? Tingnan mo naman yan. Ang ganda lang tignan. Dahil may mga fern dito. Pero alam mo, yung fern na yan na tumubo dyan sa loob, ay aagaw ng ano niya, aagawan siya ng mga sustansya. Kung ano nga yan, kakaawa. So, linisan natin to. Transfer din natin to. Lagyan natin ng potting mix na better. Diyos ko, nakakaawa. Teka lang yan. Linisan natin to, nakakaawa. Oh. Look at this. Linisin mo na ito. Pinubuan na ng mga fern. Boston fern yan. Halaman din yan. Buti nga't nakita ko eh. Diyos ko, tagal nang di nabisita. Oh my God. Luuya eh. Look at this. Oh my God. Ang daming Boston fern. Ang gandang i-display oh. Boston fern. Lagay natin sa ano. Ayan. Okay. Sinubuan pa ng ganito oh, yung ito fern din to pero yung lumalaki. Allah. Look at that. Transfer ko to. Tanim ko. Ito yung lumalaki talaga na fern. Mananaw ang tawag nila sa Bisaya. And then sa English, ano na yung name niya? Teka, para maalis natin sa pot. Remove the roots. Here, kasi yan ang nagdikit sa kanya dyan. Oh. Ngayon, ayun, naalis. Yes.
What will we do now is that alisin natin yung mga ano. Ayan. Tapos alisin yung nasaan na yung potting mix na ginamit natin para galing hardware. Okay ba yun? Makin mo? Ito butasan din ang sides nito. Butasan ang sides niyan katulad nito kasi gusto niya may butas-butas. Kailangan ko na maganda na matulis na yan. Okay. Tanggalan ko lang to. Tanggalan ko na lang ng laman. Dandahanin natin ang pag-alis. Huwag kang magtampuhan, nililinis ko lang. Kasi very delicate ito na tanim. And then this is very rare. This is the King Anthurium. Meron mo yan King and Queen? Hinayaan ganun? Oh my God, hinayaan ng mga tauhan niya. Hindi siya sinilbihan. Ha? Anong klaseng mga King and Queen ito? Ha? Bakit hinayaan? Kawawa naman. No? Ayan. Para siya makaginhawa at lalo pang lalaki pagka nilagay natin sa ibang pot. Para bago na yung potting mix na ilagay natin. Sirat. Ah, Okay. so ang kalat na rito. Kalat na tayo. Okay na siguro yan. Okay. Tapos ilagay natin dito sa mas malaki. And then paghandaan ko siya ng fertilizer. Okay? Kuha ko ng fertilizer. Okay, lagyan ko ng konting-konti na fertilizer. Ito. Ayan. Then, ito, lipat natin dito sa bigger. Nabutas na siya. Sides niya. Okay na. Ayan, para hindi may stop ang tubig. Maraming singawan ng kanyang. Okay. And lagyan natin ng bagong soil ng ilalim.
Diba? Mas okay na siya. Ngayon, lagyan ko na siya ng root promoter para tumapit siya uli dyan. Ayan. Ayan, konti lang. Ganit. Okay, mabuhay kayong masaya ha. Mabuhay na masaya at matiwasay. Okay? Very good. King and Queen, very good. Okay. Bit bitin si Queen. Papa. Bit bitin si King. Kontra Dulce. Ang ganda nila. Oh. Look at this. Okay. Thank you so much. Napanood nyo na naman si King and Queen na naabandon doon sa sulok ng garden. Okay. Ay, salamat at naayos na. Thank you so much guys for watching. Thank you. God bless. I love you guys. Thank you. See you.